When they all work together, they are hard to beat. Whoa! Almost How out of did control. Blaney save that? He never even checked up, Mike. Nope. He's going to take the lead with that. I mean, he was completely sideways. Dito tayo ngayon sa Macau Grand Prix. Ginaganap ngayon dito ang race. So meron akong ticket. Ayan. Magpag-race ako mamaya, okay? So let's start. 5, 4, 3, 2, 1, go! The winners, Matthew. Fourth race elimination round. Ano, nakaready na, sumasakay na sila. Ayan, nagmamadali sila, nagmamadali. Ready na. Ayan, naka-ready na, naka-ready. Ayan, start na. Ayan, nangunguna si Kulan Puti. Ayan, bilis. Ayan, hindi niya pinidalan. Ito, ulit. Ayan, tapat ko. Dali pa, tapat ko. Sige. Si kulay puti, and sinakakulay puti, pulang sakyan. Pang si red. Walang brief. Ito. Galing na naka-item. Hindi sila kasya. Miss Girl, ayan. Napakarating na siya, kulay yelong skin, ayan. Go! Ito, ang bilis. Bilisan mo. Ayan, sa nakapulang sasakyan. Bilis siya. Ayan, umaragasan. Ayan. Dito na sila doon. Fighty. Ito si naka-stripe na naka-blue sasakyan. Nahuhuli siya.
na sila. Next race. 大家都望住你哋比賽㗎啊！今日咧，我哋會賽2個圈啦。咁記得啦，我哋安全第一就係以比賽2個圈比賽為目標，知道？係啦，咁啊揸大聲啲姐姐咧，記住啊，我唔中啲小朋友啊，嗰啲大手嘅朋友，OK。好，咁啊，大家準備好未咧？準備好啦，我哋睇住升旗咯喎，升起咗就掂啦。係啦，呢個就開住喎，預備啊，大家望住。Ayan, nag-start na. Ito po, ayan, maandar na, rumaragasan na. Ayan, si Nakayelo. Ayan, si Nakayelong sakyan, ayan na. Curva Mandarin Oriental. Ayan. Ayan, galing. So, tayo sa Lisboa, Ben. Ayan. Tapos mali ulit siya. Dito sila nahihirapan dito banda. Sa Puerto Maria, Ben. Nahihirapan sila dito. Full from Melco. Galing nito ako. Sumabit ng konti ah. Ito yung singkit, sumabit din konti. Ayan. Ako, nag-stop na. Mahigit. Ayan, nag-stop na sila. Nag-stop. Ayan, tinulak na lang. Galing ka no, galing ito. Wiggle ng gulong. Si Miss Girl doon, mas maganda. Ano yung marksman? Ayan.